Hello Philippines and hello world! Nandito po tayo ngayon sa Masuso Spring Resort. Hi, Ma'am Lucky Del Vlog. My name is Melinda. Melinda. Welcome to Masuso Spring Resort. Welcome to Masuso Yes. Resort. Kaya nga ni Rivera. Yan ang Dari ka mo anong kapit ko? Sir, kamusta sir ang experience dito sa Masuso Pulpor? Okay naman. Ayan, tamo, cowboy na cowboy. Kamayan lang ang labanan, talo-talo na, ayos na. Ayan guys, Lunes ngayon, ang oras alas 12. Tingnan nyo po kung gaano ka-excited yung mga naliligo dito. Ayan, dami po yan. Ang ganda po dito sa Pulpor. Malaki, tsaka marami pong cottage, pati yung sa taas. Ayan, meron din po silang slide dito. So yung tubig po pala dito, kahit swimming pool po ito, bukal po ito kung tawagin, running water. So kahit po maraming naliligo, safe po yung tubig, gawa ng inaagos po siya palabas. Gawa lang sa lakas ng kanyang bukal. Ayan guys. Kompleto rin po sila dito. Meron po sila ditong CR, showering room. Ayan po. May video okay. So fresh na fresh po talaga yung tubig. Talagang mapapawaw ka sa lamig. Hi ma'am. Good afternoon. Hi. Hi, everyday. Gagano sila. First time family. Birthday ngayon ng aking anak. Wow. Ayan guys, birthday ng anak ni ma'am. Ano pong pangalan niyo ma'am? Mary Ann. Ayan guys, birthday ng anak ni Ma'am Mary Ann. So nandito sila ngayon nagsi-celebrate sa Masuso, sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Ayan ma'am, maraming salamat po. Thank you ma'am. Ayan guys, makikita natin ang daming mga naliligo dito sa Pulpor ng Masuso. Dito po ito matatagpuan sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. So sa mga subscriber po natin dyan, sa mga subscriber po ni Lucky Del Vlog, so kung gusto nyo rin po mamasyal dito sa Masuso, madali lang po itong mahanap sa highway po ng San Isidro. May papasok po ito at may nakalagay naman po na Masuso doon sa may gasolinahan. So madali lang po itong matagpuan. Isa po ito sa mga dinadayo dito. Ayan guys, ang daming tao. Lunes po ngayon, ang oras alauna mahigit ng hapon. So ganyan po karami yung mga naliligo po rito. Ayan guys, pasensya na nga po pala kayo kung magtatanong kayo bakit wala si Lucky Del Vlog. Ako nga po pala yung asawa ni Lucky Del Vlog, si paring yung Kokoy. Sa muli, nagsasabi sa inyo ng isang masagana at mapayabang 2022 sa kasiyahan sa ating lahat. Ayan guys, antayin nyo po yung personal na vlog ni paring yung Kokoy sapagkat
may mga pasabog po ngayong taon yung inyong kumparing Kokoy. Ayan guys, tuwang-tuwa po sila. Ayan, makikita natin. Welcome to Masusot! Yes. Shout out nyo. I love you po! Ayan guys, isa po ito sa mga nandito ngayon sa Masusot. Thank you ma'am. Maraming salamat po. Ayan guys. Meron dito tayong mga kasama mga naliligo man, napadaan, nakita tayong nagbibideo. So, ayan, binati yung ating vlogger na si Lucky Cell Vlog. So, by the way ma'am, ano po palang pangalan nyo ma'am? Mary J. Ramos po. Okay, ayan si Mary Joy Ramos from San Isidro, Iriga City. San Isidro, Iriga City. Ma'am, kunting katanungan lang po, ano pong masasabi nyo dito sa pagpunta nyo dito sa Masuso Spring? Ang masasabi ko po, napakagandang lugar. And masaya po siyang puntahan kasi po, maraming tao, madaming chicks, karot. Ayan. Ay guys, napansin ko, chicks. So ibig sabihin, kumpare natin ito guys, si ma'am. Ay, si sir na pala, by the way, okay lang po yun kung ano po yung lahi po natin, kung ano po yung gender natin. So, nire-respect po natin yan. Ayan guys, very thankful po ako sa kanila gawa ng Sila kuya, taga-ano sila kuya? ma'am. Kabusaw. Ay. Kabusaw sila. Yes. Nagdayo lang dito sila kuya paraon. Yes, ma'am. Ayan, mga Kalaki Cell Vlog. Isa po itong taga-Kabusaw. Kung hindi nyo po matatandaan or matatanong yung Kabusaw po, kung babiyahin nyo yung Iriga, almost 3 hours po yun. Kabusaw, doon po yun sa may leprosarium. Ano po? Kung hindi ako nagkakamali, yung may mga leprosy. Yun po. Saan po kayo sa sa Kabusaw, sa Ordanita? Ay, ano po ba yun? Ordanita? Yung barangay doon. Basta yung sa Pandan. Ayan guys, hindi ko lang po alam kung alam po ito ng mga magulang nila na nandito po sila sa Iriga. Pero po kung sakaling mapanood po ito ng kanilang mga kapamilya, sana po bigyan nyo naman sila ng kalayaan na makapasyal kasi po okay naman po sila rito. So ma'am, last na lang po, kaway po kayo sa aming channel. Batiin nyo po yung mga taga-Kabusaw. Kabati mo lang. Taga-Kabusaw po. Ayan, yung Kabusaw Kamarinisor po, yung po yung ipinag-vlog natin na isa po sa mga dinadayo na mga binibilhan ng mga alamang. Yung Kabusaw, doon po yun sa unahan, sa may dagat na yung binibilan ng mga alamang, yung binurong alamang, yun po yun. Taga doon po sila. Bali kung babiyahin po nila hanggang dito sa Iriga City, nasa 3 hours po yun, mahigit, depende po sa kanilang biyahe. Ayan. Ayan po guys, katuwaan po tulad ng dating ginagawa natin. Siyempre po hindi naman pipiling lahat tayo seryoso. Kailangan din po nating mag-enjoy kasi nandito po tayo sa mga ganitong pasyalan. By the way, ito po pala yung inyong kabalitaan. Kakampi si Paring Kokoy. Ayan. Okay. Kaya maraming salamat guys dito sa ating mga bagong kaibigan. Ayan. Hindi lang po ito yung unang pagkikita namin. Sigurado po may part 2 at part 3 po ito. Pupuntahan po natin sila personal kung kakamustahin natin ang kanilang buhay doon sa Kabusaw. Ayan guys. Okay, thank you very much. Sa muli, ito inyong kapare, Paring Kokoy. Ma'am, thank you po sa inyo. Thank you. Ayan guys, masaya-masaya yung hapon natin ngayon. Guys, bali ito po pala yung aking kasama. Kami lang pong dalawa yung pumunta rito. So, binata po yan. Pero may naghahawak na po ng kanyang puso. Pero kung iibig po kayo sa kanila, wala namang problema mag-ibig. Pero wag nyo lang pong seryosoin kasi meron na po nagsiseryoso. Ayan, tapat po yan. Simple lang yan. Pero ansam, ayan, ika nga. Kanina po, base sa aking nakapanayam, meron
po ditong taga Rinconada mismo. Medyo may edad na po siya. Sinasabi niya na matagal na daw po itong falls na to. Ito daw po yung Pool 4, ang pinakamalaki sa mga falls dito. So yung ano po dito, yung tubig po dito, yung bukal kung tawagin, yung burabod. Kung saan po kayo panig ng mundo na nakalam yung salitang burabod. So sa madaling sabi, sa Katagalugan, yung bukal na tinatawag, fresh na fresh yung tubig na nalabas sa lupa. Mayroon po sila ditong exit, yung running water nila. Ito po banda. Kaya po safe na safe po maligo rito. Yung pace in order po rito, napapansin ko po na maganda yung patakaran nila. Gawa ng marami po sila dito mga nakalagay na signage na may mga babala na ganito yung dapat nating ingatan, ganito yung dapat nating gawin. So ganito po ka-disiplina yung mga tao dito sa Rinconada. Ayan po guys, malawak po yan. Ang dami pong tao, hanggang doon po yun sa taas. Makikita niyo po yung mga bubong na may pintura, mga cottage pa po yan. So kung gusto niyo po na yung cottage niyo medyo exclusive, hindi masyadong dinadaanan ng mga tao, ayan, dito po tayo kukuha banda sa taas. Pero kung gusto po natin dito sa baba, ayan, pasyalan po yan, daanan ng mga taong mga naliligo. Ayan guys, so ano pang inaantay natin? Pag may time po tayo, pasyal po tayo dito sa Masusu Spring. Matatagpuan po ito dito sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. So guys, yung katabi po naming ano po dito, yung katabi naming cottage. Ito po sila. Guys, napansin po nila kami. Ino-operan po kami, binibigyan po kami ng favorite natin na rock and roll to the world. Guys, sa mga hindi po nakakalam ng rock and roll, yung rock and roll po, gawa po ito dito sa Bicol. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung nagagawa rin po ito. Gawa po ito sa kasaba. Iba-iba po yung kulay niya. Gawa ng may mga food color po ito. Tsaka piniprito po ito. Pinapatuyo yung kasaba rin. Parang chicharon. So maraming salamat po sa Sir. By the way, ano po pala yung pangalan na apelyido niyo, Sir? Michael Papa. Michael? Papa. Tapos pa siya doon sa Cabaltero family. Ayan guys, maraming salamat guys kay Sir at binigyan po tayo ng chunk food, yung piling pagpupulutan natin, yung rock and roll. Hindi po yung kay Papa Smith ha, yung rock and roll to the world, iba po ito. Gawa po ito sa kasaba, yung rock and roll junk food. Ayan, shout out po sa Cabaltera family from San Isidro, Iriga City. Guys, pag mga Bicolano, sabi nga niyan, hindi matiis yung kapwa niya Bicolano na hindi suportahan kung ano yung pangangailangan. Guys, kalimutan natin yung eleksyon. Katatapos pala ng eleksyon, maligo tayo para ma-preskuan yung isip natin. Ayan, mag-rock and roll to the world po tayo from Cabaltera family. Thank you very much, Sir. Ayan po si Kuya. Kuya, ano pong pangalan nyo? Ramon. Ayan, si Kuya Ramon po. Napansin ko po medyo pumuputi na yung kanyang bigotit balbas pero nandito siya. Groovy. Nagpapalipas ng oras dito sa Masusu. Ayan, si Sir Ramon Cabaltera and family. Dito po sila. Marami po ito guys kanina. So nandun po sila banda. Ayan, naliligo po sila dun sa baba. Tingin ko po si Sir Ramon, mamaya-maya pa po ito maliligo. Nagtatagay-tagay muna. Ayan. Sabi nga niya, na pagtagay-tagay, pang dagdag resistensya ng ating katawan. Huwag lamang susobrahan. Ayan. Sir Ramon, kaway po kayo sa aming YouTube channel. Hi, Lucky Cell Vlog. Ayan, Ma'am Lucky Cell Vlog. Binabati po kayo ng ating kaibigan na si Sir Ramon Cabaltera. Ayan po. Maraming salamat po ulit, Sir Ramon. And Sir, maraming salamat. Ibalik ko na lang po itong pinggan ninyo. Hi guys, shout out po lang sa kay Lucky Cell Vlog. Hindi guys na subscribe po yung pinsan ko, Trix
subscribe po ni Lucky Cell Vlog. Paki-subscribe nyo na rin po yung YouTube channel ng ating kaibigan, Drex TV. Ayan sir, babay po tayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan. Hello po, magandang hapon. Sa lahat po ng mga subscriber ni Lucky Cell Vlog, pasensya na po kayo, hindi ko kasama ngayon si Lucky Cell Vlog. Punta po kayo dito at enjoy nyo po yung sarap at ganda ng Masasos at San Isidro, Iriga City. Ayan, punta po kayo dito. Enjoy nyo po yung sarap dito. Mahal po ito, hindi po ito yung swimming pool, hindi po tubig. Ayan, maraming water. Ang dami po naliligo. Ang friend ko lang tubig. Hello ma'am, good afternoon. Ayan, binalikan natin si ma'am. Ayan guys, pauwi na po kami. Dami na namin dito na interview, naikot dito sa Pulfor. Isang magandang kaway sa hapong ito kay ma'am. Ano pong pangalan niyo ma'am? My name is Melinda. Melinda. Welcome to Malolos Spring Resort. Ayan, welcome po tayo dito sa Masuso Spring Resort, Pulfor. Ayan si sir, kanina, welcome tayo dito ni sir. Yan pa oh. Ayan si sir. Hello sir. Ano pong, Wait, Jordy Mapagmahal. sir, ano pong pangalan niyo sir? Jordy Mapagmahal. Sir, oh, isa po siya sa mga nangangasiwa po dito sa Masuso Resort. Ayan, kaway po kayo sir. Kahit mayayain si sir, yung kanyang dedikasyon sa kanilang mga customer, napaka-support. Ayan, masipag itong si sir, mayayain nga lang, pero okay lang po yan. Part na po yan ng ating mga sabi nga niyan, condition in life. Ayan, si sir. By the way, sir, batiin mo yung pamilya mo. Kawayan mo yung pamilya mo, yung palangga mo. Yung mga ano lang, yung mga customer. Yung mga customer. O yung asawa mo, sir. May asawa ka na. Wala pa eh. Wala pa. Guys. Sir, totoo po bang wala kang asawa? Kasi baka mayroon. May ririto ako sa'yo. Wala pa. Ayan guys. Ayan. Napaka-sipag ni sir. Mati, puno man na lalaki. Balbasarado, mapagmahal yan. Sweet lover yan. Kaya sabi nga niyan, yung mga nahihiyaman dyan, huwag mayang mag-comment. At baka gusto makilala si sir, comment kayo at ipapakilala ko kayo kay sir. Ayan, dito lang yan sa Pulfor. Matatagpuan si sir. Pulfor ng San Isidro, Masuso Spring Resort. Ayan, si sir. Itanong nyo lang, sir, ano pong uli pangalan mo, sir? Jorly. Jorly. Hanapin nyo lang dito si Sir Jorly. Thank you, sir. Sir, maraming salamat, sir. At kanina maraming customer. Pinapasok nyo po kami kaagad. Dahil sa sabi ko at pakikiusap ko na magbablog kami dito sa inyong resort. Pinabigyan nyo po kami. Kaya maraming salamat po. Ayan, si sir. Halatang hindi ito naghihirap. Naghihirap lang ito sa pera. Kaya naghahanap buhay. Pero kung sa pagkain, lagi itong may pagkain. Pero hindi lang nilulunok. Guys, alam na natin yung guys. Pag dito ka sa Rinconada, kailangan mayroong kang nganga. Ano sir? Naganganga tayo sir? Ayan. Magandang bisyo yan. Bakit? Yung sigarilyo, nilulunok. Nagkakasakit tayo. Pero yung nganga, nginunguya, dinodora. Magmumumug lang, okay na. Lagi ka pang binata, mapula ang labi. Ayan, si sir. Sir, thank you very much sir sa pagtanggap niyo po dito sa amin para po ma-vlog namin itong inyong resort, yung Masuso Spring Resort dito sa San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Sir, lagi po kayong nandito? Lagi. Okay, ito na talaga yung pinakahanap buhay ni sir. Bantay sa labas at pasok ng mga customer para mapangalaga ang safety tayo sa ating mga pagligo dito sa loob. Ayan. Thank you. Okay.